Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So this is for Water Sign Cancer, Scorpio, Pisces. Take only what resonates, hindi ito magre-resonate sa lahat. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa ating channel, pahit na lang ang subscribe button, notification bell. Ma-appreciate ko lahat ng likes, comments, and shares. And if you want, pwede ka magpa-personal reading, Jing Tarot Reader. Search mo na lang sa Facebook, pwede ka magpa-book ng personal reading sa kanya. And, wait lang guys. Kung gusto mo naman, pwede ka rin pumunta sa, pwede mong i-email actually. If you want English tarot, English palm reading. Okay, naka-concentrate itong aking friend na si Oliver, sa palm reading. palmread@protonmail.com. $20 per reading yung kanyang charge. Message na lang po siya, So, again, this is for Water Sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Let's start your reading. Water Sign. You want a reconciliation. Gusto mo na reconciliation with your soulmate. Gusto mo na stability, relationship, partnership dito. Ito yung mga gusto mo eh. Parang sa ngayon, ipinagpapasa Diyos mo na lang muna, no? Kinakut off or iniiwasan mo tong person na ito because kung ano yung mga klase ng pag-iisip na meron siya. But part of you is still waiting, naghihintay. Kasi gusto mo naman talaga ng partnership at pagsasama sa inyong dalawa. I feel like for some of you, may mga bagay na nakapagpadismaya sa'yo dito sa person na ito. Lalo na sa way ng pag-iisip niya. Pero kaya mong tanggapin lahat ng yun eh. Medyo magulo pa nga lang sa ngayon for now, no? Pero as long na this connection is well-guided, which is nakikita natin well-guided itong connection na ito, hindi lang ng spirit guides or angel guides, but also guided siya kahit ng mga tao sa paligid mo. Parang alam nila yung mga nangyayari and whatsoever sa'yo, and they are there to help you. Willing silang tumulong sa'yo. Ano nasa side ng person mo? Sino itong person naman na ito? Nakakonect na pagdating sa love water sign. Sino yung person nakakonect mo pagdating sa love? Spirit guides, angel guides for water sign, please. For water sign, please. Okay. Person is the Queen of Pentacles. May mga plano tong person na to eh. This is a person na magaling sa pag-iisip. And once na napagtanto niya na okay itong nasa isip niya, ito talaga ipupush niya. Okay. This person wants to travel. Yan. And pwede may plano siya regarding doon. Priority niya is magtrabaho, mag-work, no? And maybe to save money. The Six of Pentacles. Medyo nahirapan lang siya mag-save or mag-ipon kasi meron siya mga kailangan pagkagastos andito. Okay, I feel like nagkakaroon ng pag-aaway sa inyong dalawa nitong person ito na nagdudulot ng kalungkutan sa kanya. Maybe you are in a relationship, maybe you are not. Pero kung magka-relasyon kayo, itong person na ito, hindi lang basta relationship ang gusto niya mangyari sa inyo. Maybe even marriage, pagsasama. Gusto niya na something more sa inyong dalawa. Ano nasa isip mo regarding your person? Nasa isip mo at emotions mo towards this person?
Okay. Gusto mo siya. Pero hindi mo ino-open ang sarili mo sa kanya. Mas nakikita natin na nag-move on ka, nag-walk away ka, lumalayo ka. Maybe because hindi ka komportable sa mga desisyon niya with the Two of Swords. Regarding this new beginning, parang ayaw mo na maghintay. Gusto mong i-end. Ano? Kasi iba yung nakikita mo sa future. And then, pinapriority mo ito. Pero wala ka nakikita regarding sa kanya na pinapriority niya ito or what. Sa ngayon, mas nakikita natin gusto mo siya pero mas gusto mo pa rin naman ang sarili mo, okay? Mas ang pagmamahal mo ay binibigay mo pa rin naman sa sarili mo. Kumbaga kung hindi kayo mag-aakma, hindi kayo magtutugma, hindi ko nakikita na para magparaya ka, okay? So, parang deep inside yung iba sa inyo is hard-headed. Matigas ang ulo, may ginusto ka, gusto mo, ganun. Ano nasa isip ng person mo at emotions ng person mo towards you? For water sign, please. For water sign, please. Medyo nalulungkot yung person na ito, no? Regarding sa kanyang yun, lalo na pag nagkakaroon ng pag-away sa inyo, nalulungkot siya. Nasasaktan siya. There's a lot of love. The Ten of Cups, mahal ganitong person na ito. So, ngayon nga lang kasi pwedeng wala pa siyang ganung kalaking offer for you. Na pwedeng yun yung ina-expect mo, yun yung gusto mo. You want the offer, you want the love coming from this person. Pero parang hindi pa kasi niya may bigay ito sa ngayon. Okay? Itong person na ito parang gusto niya mag-ipon muna eh. What will happen in the near future for the both of you? The Two of Pentacles, the High Priestess, the Eight of Wands. So, actually, in the near future, nakikita natin nagkakaroon ng pagtatalo, pagkakagulo sa inyo. Nasa kanya yung haba ng pasensya eh. Yun sa'yo medyo hindi. Hindi ko nakukuha yun. The Two of Wands, nandun pa rin yung plano nito person na ito, pero medyo malabo pa or hindi pa buo masyado kung paano niya a-actionan ito. And then, sa'yo, I feel like yung focus mo is more on sa iyong sarili, spiritual development, at sa iyong family. Andito yung priority mo. And then, I can see na nag-e-end yung pakikipagtulungan sa inyong dalawa ng person na ito. Or maybe regarding pagtutulungan, regarding this new beginning. Both of you want this, kasi pareho ninyong gusto maging masaya eh. Kaya lang maraming challenges, problema, pagkakagulo, hindi pagkakaintindihan sa inyong dalawa. Okay? Thank you for watching. Sana nakarelate kayo, nakaresonate kayo. Please do like and subscribe to our channel. Unicorn Princess Tarot, Madam P TV, Virgo Philippines, Dapit Hapon TV, Water Sign Philippines, Madam P Vlogs, Libra Philippines. I love you all guys. Thank you for watching and bye-bye.